Dwantro Fam. Ngayong umaga is the chemotherapy day ni Nanay. So pupunta kami sa hospital ngayon doon sa EVRMC. And this will be her first chemotherapy session. Magkano yung unang session siya? 43,000. Whoa! 43,000. And then this happens every 3 weeks. Every 21 days. Every 21 days, yeah. So, ayan. Tingnan natin mamaya kung anong process. And nandito si Baby Nitro. Hello, baby. Say hi, guys. Mommy's glasses. Oh, you wanna borrow? You wanna borrow? No, okay. Can you say hi, guys? Mommy's want to sell it. Mommy sell it. Mom is going in the shower with the glasses. Yes, Mom is going in the city. To the city, I mean. How about Baby Nitro? Baby Nitro go on Outside? On the slide? You're going on the slide. How about Nanay Eden? Nanay Eden go on the slide. No, Nanay Eden's not going on the slide. Nanay Eden's going to the doctor. Huh? Mommy's going to doctor. Mommy's going to doctor. Yeah, Lappy first going to the doctor. Mommy's going to slide. No, I'm not going on the slide. You're going on the slide. Chicken boy. This beautiful life. Nitro, it's not open. Nitro, no. Come here, come here. It's not open. Nope. It's not open. Come here, bud. Come here, Nitro. Come here. Come here. Hey, come back. It's not open. Nitro, it's not open. Nitro, come here, buddy. Come here. Come here. Nope. Come to daddy. Come on. Pasaway itong baby na to. Gusto pumasok sa mall, hindi pa open. Inalam din ng security guard. We got 5 more minutes, Nitro. 5 more minutes. And then pwede nang pumasok. Come on. Come to daddy. Come here. Hey. Come here. Yay, Nitro made it inside the city. Yay. It's open. It's open. It's open now. Yeah, Nitro. Playground? Okay. Nasa stairs po tayo ngayon natin. Pupunta tayo dun sa main building, may malasakit at saka PCS. Hingi tayo ng assistance para hindi tayo magbayad. Nagantay na po tayo, nandito tayo sa main building ng EVMC. So nandun po sa loob yung malasakit at saka yung malahat, PCSO, PhilHealth, malasakit. So pag kailangan mo ng tulong, hindi mo na kailangan pumunta sa iba-ibang buildings or hindi ka na masasakay sa ibang lugar kasi nandito na lahat yung kailangan mong para tumulong sa'yo pag magbili. Tapos meron tayong Dwantro Fam. Pagi po siya. Dapat ipapangalan mo? Shanta Amira kung baby girl. Tapos naging baby boy. Hello, Shanta Amira. Baby boy. Baby boy na siya. So, Shanto Amiro na siya. Ay, nandito si Ate Pangalan kay Dwaine. Kay Dwaine Nitro na lang daw. Ayaw niya kay Nitro kasi may Nitro fuel dito sa amin. Parang wala na akong binabayaran. Go, Nitro, jump. Body slam. Body slam. Body slam. Go. Body slam. Go. Where? Whoa. 1, 2, 3, let's go. Jumping on the trampoline, Nitro. Woohoo! So fun in the city, hey. Yay! So you're high in the sky. Hey, you're above the trampoline now. Oh. Shanta Fam! Hi, ma'am! Nakamas ka man nga. Hello! Hello, Dwaine, Woolley! Nagkarigta kami ni Shanta di EVRMC. From Gandara, Samar. Samar.
Hinay na lang kamo kami ni Nitro. Manghuri na. Manghuri na na. Ano? Manghuri. Kau yang manghuri. Kau na pangaran mo. Manghuri ko, no? Ikaw pag-anak. Yan. So, nakita natin yung isa pang Dwantro Fam. Taod. So, dumating. Para na kami ngayon kasi grabe kanina pa kami dito. Anong oras ba? Nag-start kami dito ng 8:30. 2:45 na ngayon. Pero mamaya pa ata matatapos ng alas 4 si nanay. Pero okay lang yan. Yan. Mag-mask na tayo ulit kasi bawal walang mask. Yan. Maraming salamat po. Madam Mary Jane. Lolo, tsaka si Sir John. Troy has put that toy on the shelf to pay for it. Nitro, what are you doing? I want to buy that. You want to buy it? Alright, go buy it. Go on. What? I have to pay for it. I have to pay for it. Yeah. You give her the money. Give her the money, okay? Go. Give the money. That's it. Thank you. Yay! Oh, you got it. Yay! Tapos na po. Kamusta na hindi mo first chemo? Wala daw siyang nararamdaman. Nahihiya siyang magsalita. Ayan, tapos na kami. Kamusta kayo? Ayos naman. I bought Nitro some dinosaurs. Oh, so that's why you were saying dinosaurs. You know what he did? Oh. He took the thing off the shelf and then just walked to the counter and then put it on the counter and said, "Daddy, pay for it." Did you really? Yeah, I got a video. Oh my gosh, Nitro, you know how to do it now. He did it twice. He did it with another toy as well, which was like 2,000 pesos. Like, no, we're not buying that one. Yan, pauwi na po tayo. Ay, uwi ba? Kakain pa pala. Wala, hindi pa kami kumain since morning. Magdadrive to na lang siguro. Ay, thank you. Ay, may video ako ng Dwantro Fam. Nag-hi sa'yo. Panoorin mo mamaya. Actually, meron kaming mga nakita doon na Dwantro Fam. Hindi ko lang na walang video yung iba. Pero meron ako dalawa may video. Ang minamahal ko po, aking diwata. Dinosaur, Daddy. You love dinosaurs, baby? Yeah. Very cool, How about hey? this one? Oh, it's a big T-Rex. Whoa. Yeah, it's a T-Rex. Hey, Sean, ano nangyari sa hospital kahapon? Pumunta kami doon ng 8:30 pero dapat 8 kami pumunta. So, yung first yung doctor kasi yung naglagay na, hindi ko alam tawag doon, wag niya akong ibash. So, hindi si nanay yung mabot ng 8 AM. So, yung nangyari, 11 AM na siya. Yun, nalagyan ng suero. I'm so proud of myself na ako. Tapos ako, while nandun na si nanay sa taas, sa chemo room, pumunta ako sa PhilHealth section para magbigay ng parang photocopy basta ng papel galing PhilHealth ni nanay para maka-avail siya ng PhilHealth na discount. Tapos, mabilis, parang mabilis na parang hindi kasi yung nangyari dun sa window, parang diba pupunta ka para ibigay yung sasabihin mo kukuha ka ng papers. Yung nangyari, maraming pupunta din nagtatanong. So, parang yung nasa loob, nalilito na siya kasi mag-answer siya ng question, tapos mag-call out siya ng numbers, ganun. So, basta ganun lang. Yung maganda sa EVMC, libre, diba? Basta matyaga ka lang pumila, tapos mag-antay, ganun. Maganda kasi makakabel ka talaga na libre. Yung pinaka na-shock talaga kasi sanay kasi pag first time kasi namin pumunta ng EVMC. First time ko na pumasok doon, first time ko na first time na may nagpa-hospital doon. Tapos yung nangyari, so
tinawag ako ng nurse sa chemo room. Binigay niya sa akin yung papel. Yung galing, yung binigay ko din na film. Tapos may mga may mga may list na doon kung ano yung mga ginamit nila na na mga medicine ata, yung mga ganun. Ginamit na yung mga syringe, ganun. May listahan doon para dalhin ko na sa billing. Sabi niya, dalhin mo natin sa billing, ganun, ganun. Tapos, kinakabahan ako. Kasi, di ba, yung kind of chemo ni nanay, dapat 100,000 yan sa ibang hospital, sa private. Tapos, yung nangyari, so, pumunta na ako ng billing. Pagdating ko dun sa billing, nasa ibang building siya. So, maganda yung EVMC, sobrang okay niya. Tapos, ginagawa pa siya. Kasi yung bago to na EVMC, maraming salamat po, Madam Imelda Marcos, kasi project niya yun. Binigay ko yung paper, tapos sabi ko, kailangan ba yung, yung senior card ni nanay? So, sabi niya, sige, bigay mo lang sa hands. Binigay ko sa kanya. Tapos, after nun, pinigyan niya ako ng papel na maliit, as in maliit lang gano'n. Tapos sabi ko, nasa video ko yun. Tapos, pagtingin ko, exit pass na to? Nagantay ako na hingan niya ako ng pera. Tapos hindi na siya nagsalita. Tapos sabi ko, sir, okay na po. Tapos sabi niya, balik ka na doon. Oh my gosh, hindi ako nagbayad. Wala akong binayaran. As in, libre. As in, wala akong binayaran. Amazing talaga siya. Tapos, yun, bumalik na ako doon. Sabi ko kay Ate Fe, Ate Fe. Sabi niya, ano nangyari sa'yo? Kasi parang nagja-jump ako. Sabi ko sa kanya, wala akong binayaran. Nagulat ka sa sanay ako pag nagpapa-hospital kami. Gabi, ang laki ng bills. Tapos, yun, as in, zero talaga. Papel lang yung binigay sa akin na. Tapos, yun, umuwi na kami. Yun yung pinaka-importante. Meron pang pinaka-importante pala. Dun sa sa EVMC, nakita ko, meron dun parang stand, parang island. Yan ng tingog. So, Vice President, at saka President yun, di ba? Basta Vice President Sara Duterte nandun yung niya sa Tapos yun, pag kailangan mo ng tulong, ng assistance, pwede kang pumunta dun, tapos bibigyan ka nila ng tulong. Tapos yung isa pang maganda, kasi sa kabilang building, sa main building, nandun na yung PCSO, yung kailangan mo para ng assistance, para pag kailangan mo ng tulong pagbayad ng hospital, nandun na lahat. Like, hindi ka na kailangan pumunta sa PCSO, sasakay ka na naman, punta ka sa ganyan, nandun na lahat as in. So, kailangan mo na lang malaman kung anong requirements nila para maka-avail ka ng libre na as in, ang ganda, ang galing ng program nila. So, paglabas ni nanay, kasi malalaki yung binigay sa kanya na parang yung medicine, yung pumunta sa ang lalaki. Kasi iba-ibang protocol yung, marami sila, parang 7 ata sila doon na nagkikimo. Sina yung pinahalas. Tapos sabi ko, anong feeling mo? Tapos may video nga ako doon, nahiya lang siya magsalita. Pero parang wala lang. Naglalakad siya. Tapos wala siyang na-feel daw. Yung start ng pagpasok ng medicine, sobrang kate. Like, sobrang kate, buong katawan daw. Pero nawala din. After nun, okay siya. Ngayon, okay din siya. Kasi sabi ng doctor tsaka nurse doon, after 4 to 5 days pa, mafe-feel yung effect ng chemo. So, after 4 or 5 days, para siyang pinadol, parang ganun. Ganun yung effect daw. Tapos, magsusuka siya or mag-upo. Yun lang. Pero ngayon, okay po siya. Hi! Ako po si Bailey at may PhilTalk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, PhilTalk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to PhilTalk today!